Matapos ibasura ng korte matagal ng kasong estafa laban kay Globe Asiatic Holdings founder Delphine Lee, hiniling nito ang agarang pagbabalik ng 630 million pesos na escrow fund na hawak ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund. Halos 15 taon nang nakahold ang naturang pondo na nagsisilbing collateral o guarantee para sa mga loan sa ilalim ng ahensya. Bagamat 2018 pa pinagtibay ng Korte Suprema ang naunang desisyon ng Makati Regional Trial Court na pabor kina Lee, na natili pa ring hawak ng Pag-ibig ang pera. Ayon sa desisyon ng korte, may obligasyon ng Pag-ibig na tuparin ang mga kasunduan nito sa developer, kabilang ang pag-release ng loan proceeds, pagtanggap ng replacement buyers, at pag-issue ng titulo sa mga fully paid na unit. Matatandaang nag-ugat ang kaso sa Severe Housing Project sa Pampanga, kung saan inakusahan si Lee at iba pa ng syndicated estafa dahil sa umano'y paggamit ng peking buyers sa loan applications. Gayunpaman, ibinasura ng korte ang kaso matapos mabigong patunayan ng prosekusyon ang mga aligasyon. Noong February 25, tuluyan ng dinismiss ang kaso matapos payagan ang demurrer to evidence na nangahulugang kulang ang ebidensya para ituloy ang paglilitis. Sa ilalim ng kasunduan, ang 630 billion pesos na pondo ng Globe Asiatic ay itinabi bilang garantiya sakaling hindi makabayad ang home buyers. Pwedeng gamitin o kaltasan nito ng Pag-ibig para mabawi ang mga hindi nabayarang loan. Pero giit ni Lee, wala nang dahilan upang manatiling hawak ng ahensya ang pondo dahil natapos na ang mga obligasyon at naibasura na ang mga kaso. Sa ngayon, umaasa si Lee na ma-release ang pondo para makapagsimulang muli at makatulong umano sa pagtugon sa kakulangan sa abot-kayang pabahay sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.